Magpuri kayo sa Panginoong Diyos Lahat ng sang tinakpan Magsiawit kayo at siya'y ipagdangal Magpakailanman sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng ating Panginoong Yeso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumairin yung lahat. At sumairin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, para mo ng awang ilayo sa amin araw-araw, ang lahat na mga sumasalungat sa amin at humahadlang, upang ang aming buong katauhan ay magkaroon ng kalayaan para kusang sundin ang iyong kalooban. Sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang simula ng aklat ng karunungan. Kayong mga namamahala at may kapangyarihan sa daigdig, mahalin ninyo ang katarungan. Mataimtim ninyong isipin ang Panginoon at taos-pusong hanapin siya. Matatagpuan siya ng mga hindi nag-aalinlangan sa kanya. Magpapakita siya sa mga nagtitiwala sa Kanya ng lubos. Ang mga baluktot ang isipan ay di makalalapit sa Diyos. Ang sinumang baliw na mga subukin siya ay bibiguin ng Kanyang walang hanggang kapangyarihan. Ang karunungan ay di papasok sa mga masamang kalooban at di mananahan sa pusong alipin ng kasalanan. Ang tunay na nagpapakabanal ay umiiwas sa mga manlilinlang. Lumalayo siya sa lahat ng nagpapahayag ng kahibangan at di niya matitiis ang anumang pang-aapi o paghamak sa katarungan. Ang karunungan ay diwang magaan sa loob at sa lahat. Ngunit, hindi niya mapapayagang lapas tanganin ng Diyos sapagkat alam ng Diyos ang ating mga damdamin at isipan at nadirinig niya ang bawat salita natin. Ang diwa ng Panginoon ay laganap sa buong sanlibutan at siya ang nagpapanatili sa lahat ng bagay. Kaya alam niya ang bawat katagang namumutawi salabi labi ng bawat nilalang. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon, ako ay samahan sa buhay na walang hanggan. Poon, ako ay samahan sa buhay na walang hanggan. Ako'y iyong siniyasat, batid mo ang aking buhay. Ang lahat kong lihim poon ay tiyak mong nalalaman ang lahat ng gawain ko sa iyo ay hindi lingid. Kahit ikaw ay malayo, batid mo ang aking isip. Ako'y iyong nakikita, gumagawa o hindi man. Ang lahat ng gawain ko'y pawang iyong nalalaman. Poon, ako ay samahan sa buhay na walang hanggan. Di pa ako umiimik yaong aking sasabihin. Alam mo nang lahat iyon lahat ay di malilihim. Ika'y laging kapiling ko, katabi ko, oras-oras, ang likas mong kalakasan, ang sa aki nag-iingat, nagtataka ang sarilit, alam mo ang aking buhay, di ko kayang unawain iyang iyong karunungan. Poon, ako ay samahan sa buhay na walang hanggan. Saan ako magpupunta upang ako'y makatakas? Sa banal mong espiritoy, hindi ako makaiwas. Kung langit ang puntahan ko, pihong ika'y naroroon Sa siyol ay naroon ka, kung doon ako manganganlong. Poon, ako ay samahan sa buhay na walang hanggan. Kung ako ay makalipad, umiwas na pasilangan. O kaya ang tirahan ko'y ang duluhan ng kanluran. Pihong ikay na roon, upang ako'y pangunahan. Matatagpo kita roon upang ako ay tulungan. Poon, ako ay samahan sa buhay na walang hanggan. Tumayo na po ang lahat. Uh. nagnasumisikat Salitang buhay ng lang. Sumainyo ang Panginoon at sumairin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, Hindi mawawala kahit kailan ang mga sanhi ng pagkakasala, ngunit nakapangingilabot ang sasapitin ng taong panggagalingan nito mabuti pa sa kaniya ang bitina ng isang malaking gilingang bato sa leeg at itapon sa dagat kaysa maging sanhi ng pagkakasala ng isa sa maliliit na ito kaya't mag-ingat kayo kung magkasala ang kapatid mo pagsabihan mo at kung siya'y magsisisi, patawarin mo. Kung makapito siyang magkasala sa iyo sa maghapon at makapito ring lumapit sa iyo at magsabing, nagsisisi ako, patawarin mo. Sinabi ng mga apostol sa Panginoon, Dagdagan po ninyo ang aming pananalig sa Diyos. Tumugon ang Panginoon. Kung maging sinlaki man lamang ng butil ng mustasa ang inyong pananalig sa Diyos, masasabi ninyo sa puno ng sikomorong ito, mabunot ka at matanim sa dagat at tatalima ito sa inyo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa lahat. Sa pagsisimula ng ating araw, sa pagsisimula ng ating paglalakbay sa araw na ito, hayaan nating ang salita ng Diyos ang ating maging gabay. At napakagandang pagnilayan sa pagbubukas ng ating diwa, sa pagbubukas ng ating mata, ang mga salita ng Diyos na ating narinig. Sana mas matalas ang ating tenga sa salita ng Diyos kesa sa salita ng tao. Sana mas bukas ang ating pandinig kesa sa bukas sa pandinig ng mga walang kwentang salita. Sa umagang ito, ang Ibanghelyo ay mayroong dalawang bagay na gustong ibahagi sa atin. Una, kapag pinag-uusapan ang kasalanan, parang halos lahat ng tao ay hindi komportable. Lalo na sa iyong mga kaibigan, pag ipo-point out mo na mayroon siyang mali o kasalanang ginawa, hindi madali at hindi maayo sa iyong kalooban na sabihin, bakit? Dahil alam nating lahat tayo ay makasalanan. Ikalawa, ang paghingi ng mga alagad o apostol ng pananampalataya na nakaugat doon sa pagkakasala na upang madama, upang makita, at upang maranasan natin ang epekto ng kasalanan, kailangan nating magkaroon ng mas malaking pananampalataya. Sa unang bahagi Nakalagay dito na wag tayo ang maging sanhi ng pagkakasala ng iba. Ano po tawag doon? Tempter. Tayo yung nagiging cause upang ang iba ay magkaroon ng kasalanan. Huwag sana. Huwag sana tayo ang maging kadahilanan upang ang iba ay masangkot sa iskandalo o kasalanan na sa atin nagmumula. Huwag nating hayaang magamit tayo ng masama upang maging sandigan ng kasalanan ng iba. Huwag nating hayaang ang ating kahinaan ang magdala sa atin upang tayo ay magkaroon ng kasalanan. Ano po ang isang halimbawa na maaaring tayo ay nagiging dahilan ng kasalanan ng iba? Napakarami. Kasi sa mundo ng palaging tama, sa mundo na ating ginagalawa na parang walang may mali, puro tama. Tingnan ninyo sa Facebook, lahat ng tao tama. Lahat ng sinasabi nila, tama. Wala nang mali. Kahit nga ba yung sinasabi ko, baka nga paglabas nito, sasabihin nyo, mali na naman si Father. Ay di ikaw na. Ikaw na lang ang laging tama na ayaw tumanggap ng pagkakamali. Papaano ba nagiging sanhi ng pagkakasala? Ganito lang yung kasimple. Sabi nung isang lalaki na lumapit sa akin, Father, papaano ko po may iwasan ang manood ng pornography? Kasi online, napakadali. Isang pindot mo lang, andun ka na. Parang pinagpawisan ako eh. Sabi ko, paano ko to bibigyan ng solusyon? Eh, hindi naman ako tumitingin doon. Tingnan nyo, tama ako? Sabi ko, kapag pumindot ka ng isang beses sa pornography, alam ng Facebook kung ano ang gusto mo. Alam nung application na yan, kung ano ang palagi mong pinupuntahan. Kaya kung pumindot ka ng isang beses, pagkatapos niyan, lahat ng lalabas sa wall ng Facebook mo, Puro pornographic materials. Paano ko po iiwasan, Father? Parang madaling sabihin, eh di wag mong pindutin. Pero hindi eh. May mga taong binibigyan mo na ng solusyon para makaiwas sa pagkakasala, hindi pa rin sumusunod. Ang sabi ko sa kanila self-control. Kapag wala kang self-control, kapag wala kang pagmamanipula sa sarili mo, hindi ka makakatakas sa anumang kasalanang ginagawa mo. Ang pornography, nandyan lang. Ang pornography, naghihintay lang nang kaniyang magiging biktima. Eh, ikaw na mahina, maliliit na katulad nito, ang maliliit dito hindi yung mga bata, yung maliliit ang pananampalataya, yung maliliit ang self-control, yung mahihina ang katawan at isip para labanan ang mga tukso at kasalanan, ikaw ang hinahanap ng kasalanan. Ang pornography nandyan lang. Kapag hindi mo yan ginalaw, hindi rin yan gagalaw. Huwag mong hayaan na ang nasa palibot mo ang magkokontrol sa isip mo. Ikaw na may katawan, ikaw na may isip, ikaw na may talino ang magkokontrol sa kanila. Kaya tayo minsan nagkakaroon ng kasalanan. Hinahayaan nating makontrol ng iba ang ating kaisipan kesa tayo ang magkontrol sa kanila. Kaya gayon na lamang ang paghingi ng mga alagad, dagdagan po ninyo ang aming pananampalataya. Kaya hinihingi ng mga alagad, alam nilang sila'y mahihina. Sa araw na ito, ito rin ang ating maging dasal. Dagdagan po ninyo ang aming pananampalataya. Poong Jesus na Saredo, dagdagan po ninyo ang aming pananalig. Sa kabila ng aming karupukan at kahinaan, dagdagan po ninyo. Sa gitna ng aming tinatahak na magulong buhay, dagdagan po ninyo. Sa aming mga pangarap na nais makamit, dagdagan po ninyo sapagkat sa paghingi ng Diyos at tulad ng pagbabalik-loob natin sa kaniya sa pagsisisi sa kasalanan ibabalik niya dadagdagan niya dahil ito ang ating kailangan hayaan nating ang salita ng Diyos ang magkontrol sa atin hayaan nating ang biyaya ng Diyos ang siyang magpagalaw sa ating isip at sa ating kaluluwa upang palagi nating makita ang kagandahan, ang kabutihan, ang biyaya ng Diyos na palaging humihiwalay sa kahinaan at kasalanan ng tao. Ano man ang estado natin sa buhay, tayo pong lahat ay maliliit sa paningin ng Diyos. At upang tayo ay maragdagan, hiligin nating dagdagan ang pananalig na iyan. Kung ikaw ay nagsa-celebrate ng birthday mo ngayon, napakagandang pagkakataon na idasal mo sa Diyos Nadagdagan ang iyong edad upang mas makita mo at maranasan ang biyaya at pagmamahal ng Diyos. Madadagdagan lamang kung hindi natin kayang magbawas. Madadagdagan lamang ng Diyos ang pananalig na yan kung tayo, ay magbabawas. Magbawas po tayo ng kasalanan. Ang banal na sakramento ng pangungumpisal ay paraan ng Diyos upang mapalitan ang kasalanan ng kaniyang biyaya at pagmamahal. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Tumayo ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, itinuturo ng ating guro na ang kahulugan ng pagiging alagad ay ang radikal na pagtatanggi sa kasamaan. Iniaalay natin ang ating mga panalangin ngayon ng may pagpapasyang magsakripisyo upang sundan ang Panginoon. Panginoon, sumaamin nawa ang iyong kapangyarihan. Panginoon, sumaamin nawa ang iyong kapangyarihan. Ang simbahan, naway magwagi sa kanyang pagpupunyaging labanan ang kasamaan sa daigdig. Manalangin tayo. Panginoon, sumaamin nawa ang iyong kapangyarihan. Ang kristyanong sumasampalataya, naway magkaroon ng tapang na magsalita at kumilos laban sa kasamaang sumisira ng ating lipunan. Manalangin tayo. Panginoon, sumaamin nawa ang iyong kapangyarihan. Ang mga pinaging manhid na ng kasalanan, naway hipuin ng Espiritu ng Panginoon upang magbalik loob sila at magbago ng pamumuhay. Manalangin tayo. Panginoon, sumaamin nawa ang iyong kapangyarihan. Ang mga may sakit, naway palakasin sa kanilang dinaranas na pagsubok at maialay nila ang kanilang paghihirap para sa pagbabalik loob ng mga makasalanan. Manalangin tayo. Panginoon, sumaamin nawa ang iyong kapangyarihan. Ang ating mga mahal na yumao, naway akayin sa piling ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, sumaamin nawa ang iyong kapangyarihan. Makapangyarihang Diyos, bigyan mo kami ng matapang na pananampalataya upang maging malakas at matatag kami sa aming paglaban sa kasamaan ng mundong ito. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. tinapay at alak na ito Handog ng bayang umaasa Sumasambat nagmamahal sa'yo Handog namin sa iyo, Ama ang tinapay at alak na ito handog ng bayang umaasa sumasambat nagmamahal sa'yo tumayo ang lahat Manalangin kayo mga kapatid upang ang pagkain natin ay kalugda ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang paghahain ng mga natitipon dito upang ang aming ginaganap na pag-aalay ng sarili ng anak mo, ay aming pakinabangan sa kaniyang pamamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumairin Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag. Sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri nami ang nakikinabang, ay kami rin iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Lumuhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya ang kusang loob na maging handog, hinawa ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. gay din naman, noong matapos ang hapunan, hinawa ka niyang kalis, muli ka niyang pinasalamatan. Inebot niya kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, Ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng Mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yeso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papure sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga na kagagaling na utos at sa turo ni Jesus, na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, Sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa si Heso Kristo sapagkat iyo ang karian at ang kapangirihan at ang kapurihan man, Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayad mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumayin niyong lahat. At sumayin Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Narito si Jesus ang simula at katapusan ng ating pananampalataya. Ito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, Sasagot po tayo ng Amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malis sa harapan ng pari o ng lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Kayong mga napapagalaking aking pagiging Hawain bigat ng inyong pasanin Ay aking pagagaanin Available na po ang official na kalendaryo para sa taong 2024 ng ating parokya. Sa mga nagnanais bumili, maaari kayong magtungo sa ating parish office at ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos. May karagdagang discount sa bulk orders. Available pa rin po ang ating mga All Souls envelope sa mga nagnanais Maari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sa mga buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, tinatanaw naming utang na loob ang banal na pakikinabang at iniluluhog naming ang Espiritu Santo ay mag-umapaw sa kalooban naming kayang tinitigib ng iyong kadakilaan upang ang iyong kagandahang loob ay manatili sa amin palagian sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga kaluluwa. Mga kapatid, ating ipagdasal ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa na mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway silayan ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Nostro Padre Jesus na sareno Sinasamba ka na Pinipintukan namin Aral mo'y aming buhay at kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Iligtas mo kami sa kasalanan Ang Krus mong kinamatayanan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus, nasareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, ni luz Nuestro Padre Jesús, Nazareno, dinarangal kanami. Nuestro Padre Jesús, Nazareno. Nilul Kanami